guys! Welcome to my channel. So for today's video, kakain na naman tayo at ang kakainin natin for today ay pizza from Janetto. Okay, so start na tayo. First time natin matatry ito, no? So, tignan na natin kung masarap talaga siya. Okay, so fight! Ano unahin mo? Siyempre ito. Talaga, ako ito. Okay, so sige. Hindi kami nagdi-dinner pa. Actually, 9 o'clock na ng gabi. 9:30. Ngayon lang nakatulog. Ngayon lang nakatulog si baby. Yun. Honey. Okay. Honey ito isa. Generous sila sa laman, ano? Ang sarap. Kahit walang sauce, ang sarap na niya. Sobrang creamy. First bite. Ay, eto pala, Sarap nga. creamy spinach. Tapos yung isa, truffle mushroom. So, meron silang sauce, honey, tsaka spicy siguro. No, actually, maganda yun kasi last year lang sila nag-open eh. Nakausap ko actually kasing owner kanina. So, ayan, medyo nagchikahan kami ng konti. Magaling. Sobrang lakas nila. Buti na lang may Laika. Oo, yun pala. Free Gamit pizza. namin yung Laika Gems. Free pizza. Bagay din yung honey pala. Dinidip na lang pala. Unique, very unique. It's pretty good. Malakas yung truffle na to. Tsaka yung dough niya, no? Sakto lang. Hindi yung sobrang puro tinapay na lang. Hindi rin yung sobrang nipis. Sakto lang. Ang ganda ng balance. Yung isa, spicy, no? Hot sauce na. Sarap. Kung natin maubos yung dulo, para rin gawing breakfast. Garlic, Garlic cream cheese. Yeah. garlic bread. Or whatever. Ito naman, truffle Siyempre, naman. try ng next. Wow. Sobrang generous. Honey, no? Ang ganda ng combo ng honey. Sarap. Sarap. Grabe yung honey pala. Masarap tong truffle din nila, no? Masarap yung truffle. Hindi. Actually, baka mas masarap pa nga siya dito sa... Hindi. Intayin mo kasi creamy din yan eh. Sa gitna. Wala pa sa gitna. Delicious pa lang. Grabe pala yung honey. Grabe maka-enhance ng lasa. Na-amaze ako dun. Sarap yan. Sobrang generous ng yung cream nila, no? Hindi ko pa natatry maanghang. Makikisaw-saw na lang ako. Anghang. Actually, marami pa silang naka-line up na flavor. Next time, try natin yung arugula. Basta yung Oo, may Laika pa kami. Kaya pa. Creamy. Sobrang generous, oh. Tutuloy yung honey. Midnight snack. I think deserve nila na talagang sobrang lakas nila ngayon. Kasi generous sila Quality, sa... hindi tinipid. Sulit yung ibabayad mo. Talaga. Ay, shit. Oy, anghang niyan. Sorry. Wrong move ah. Ay, alam mo,
First time ko lang, hindi pa ako nabubusog tatlo na to. Ah, talaga? Ano? Normally pag kumakain ako ng mga, alam mo yun, yung mga kilalang pizza, nakakadalawa na ako, busog na ako agad eh. Saktong-sakto lang yung dough niya talaga. Sarap, pwedeng ulamin. Pwede magkanin pa eh. Makakapat na ako. Sarap. No, kaya natin ubusin? Let's see. Kamusta? Hindi ka pa nabubusog, no? Hindi. Wala pa sa kalingkingan. Mas type ka to. Ah, talaga? Tsaka hindi tinipid kasi. Tingnan mo naman yung mushrooms na lalaki ng cut. Ang akala ko nga nung una, parang truffle oil lang yung gagamitin. Hindi pala. May mushroom din pala talaga. Ay, ang dami nating honey. Oops. Parang chili honey, no? Try natin tong honey. Okay din yung honey nila, no? Masarap din. Wow, nakakabigla. Pang-5 ko na to. First time ko yun. Ako pangatlo pa lang. Gutom eh. Hindi ako nag-dinner eh. Mas kain natin 3 o'clock ng hapon. Yeah. Kailangan natin ubusin to. Konti na lang eh, no? Yep. Sure. Mukhang kaya naman. Ubus. Kaya. Ang technique para hindi tumaba, kahit anong dami ng kain mo, fasting. Pag kumain ka ng sobrang dami, like tonight, fast ka na. Kahit mga 15 hours. Pag kinain mo siya agad sa umaga, kakaipunan ng calories. Pero pag pinast mo, kahit anong mangyari, hindi ka tataba. Fasting. Logic lang. Kain ka marami, fasting. Kain ka marami, fasting. Tama. Hindi man kailangan every time kakain ka ng marami, pa-fast ka. Pwede ka mag-fast once a week, twice a week kung gusto mo. Tsaka masarap din eh. Masarap din yung feeling na gutom na gutom na gutom na gutom. Tapos may reward ka. Alam mo, after, ako fasting ko 24 hours. Lagi. Hindi ako nag-23, hindi ako nag-18, hindi ako nag-intermittent. Basta one whole day, hindi ako kakain. So yung mind ko, Nilook forward. nakikita ko na yung reward eh. Pagdating ng 24th hour. Excited ka na. Kumbaga yung gutom mo, nasasapawan na yung gutom mo ng excitement ng mind mo. Kaya parang sarap din yung feeling. At tingnan mo naman, never ka tumaba. Hindi, dati mataba ako. Like nung mga high school, ganun, grade school. Ito yung ang daming hot sauce. Oo nga, no? Siya sumalo lahat ah. Oh, maya kaya. Anghang. Sarap. Sarap eh. Pero natutuwa ako dito sa pahani nila eh. First time ko nakakatry ng may honey. Creative eh, no? Yung laban nun eh, creativity. Lahat gumagawa ng pizza, pero hindi lahat creative. True. Medyo nararamdaman ko, bumababa na sa tiyan ko ah. Pero sa bagay, 6 na to. 6 na lang oh. Dalawa lang. Kaya pa. Kaya mo pa, no?
Nipis lang din kasi niya eh. Perfect lang yung size niya eh. Hindi siya yung after mo kumain magigilty ka kasi makapal yung dough. So, eto, maganda kasi manipis lang yung dough niya. Tapos puro toppings. Nandun yung nutrients sa toppings. Wala sa dough. Yung dough chunk. Sobrang generous. One, two, three, four, five, six. Oh, nakaanim na ako pala. First time. Grabe ah. Buong buhay ko talaga hindi pa ako nakaganon. Oh? Laging 1, 2. Max na yung 2 talaga. Lalo kung hindi mo kakainin yung crust. Sisiyo. Kaya ko kumain siguro dalawa. Buo. 2 box ng solo mo? Gusto hindi ko kakain yung crust. Oo. Alam mo yun yung nakakamiss eh, no? Dahil dito sa pandemic na to, yung buffet natin dati lagi, no? Pero okay lang din. Oh, may baby na kami. Oo. May ako siya naman tayo eh. Grabe, sobrang dami oh. Parang ikaw na yung malulula sa laman niya eh. Binili po namin to hindi po to sponsored. Baka isipin nyo sponsored eh. Na-appreciate lang natin yung mga ganong businesses eh. Support local. Actually, pag mga ganun na, yung mga small scale na business, mas magtitiwala ka pa sa ingredients na ginagamit nila eh. Versus sa mga sobrang malalaking company. Mga chain na, no? Mga Pizza Hut, ganun, Shakey's. Hindi mo na alam kung ano yung ingredients na gamit nila. Siyempre, titipirin nila yun. Naka yung overhead nila. Dami na kayang bayaran. Mukhang last ko na to. Okay, worth it yung antay natin. So, 10 o'clock na ngayon. 7 hours. Okay, ako yung magwawash na ng kamay. Tapos na siya. Grateful. Thank you sa food. Nag-iisip pa ako kung... Babalan ka. Kakain ka sa. Ako, kahit ubusin ko to. Kaya. Or pwede natin tira one of each para may pang-breakfast. May breakfast siya bukas. Hindi, tig-isa tayo. Sa'yo yan, ito sa akin. Grabe yan. Gusto niya ako siya tayo. Oo, type niya yan actually kanina. Kumukurot-kurot na kami kanina eh. Ibigyan namin si Akusha. Mahilig kasi siya sa cheese eh. Okay, pang-breakfast na natin to. Oh, garlic bread. Gawa tayong garlic bread. Perfect. O, diba? Walang sayang. Tabi natin para mag-garlic bread pa natin. Ngayon ako nabusog sa pizza ng ganito Sobra ba yung busog na na-feel? Hindi. naman. Kaya pang i-push, no? Kung ipupush pa, pero... Kung contest to, ubos to. Isa na lang eh. Sisiw eh, di ba? So, there you go guys. Sana nagustuhan nyo tong video na ginawa namin. At kung nagustuhan nyo, paki-like na lang. And don't forget to subscribe na rin kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Ulit na lang. Sasama ko yun. Thank you guys for watching. Bye!